Hike! Bawal may kagat. Yan, malalim yan. Yes! Ay gago! Lang yung. Tulong! On top na. Hey, Nikolay! One shot! Bakit mo hindi sinirin? Balik ka sabi. Mabigat kasi yung ano, mabigat yung avocado. Dinamihan mo kasi ng avocado eh. Ano yung avocado? Hindi, nabasa yung avocado. Nabasa yung avocado. Yun! Hey! Ikwata yata, ingato tayo di sango na tanong Namatay. Nakaano kasi, nakasigunda yan eh. Hindi ko maibaba yung ship ko eh. Natulog kasi eh. Taas pa naman. Kaya sabi ko sa'yo mag Armini ka na. Bilhin mo na kay Armini ko for sale 20,000. Oo, yun. Wala na. Bumaba na. Ay, dito na tapos madaling dito. Jaya, dito doon makatapos mo yung isa. Kay Armini lang, malakas. Diretso yan. Yung dinaanan ko, walang bato doon. Dito. Yan, diretso yun mo yan. Doon na lang, doon na lang. Maganda pa nga dun, oh. Oo. Kay Armini lang malakas, ha. Huwag mo tutulungan, kaya niyan. Diba ba? Ayaw mo lang. Ayaw mo lang. Makapit pa eh. Tigas yung gulong mo to, boy. Matigas. Matigas yung gulong mo. Matigas yung buto niya. Basta, ang avocado. Mabigat kasi yung avocado. Bigat yung avocado, no? Sabi. Oh. Kaya sino yung avocado mo? Sino yan? Original masarap na tapaludo na. Original na tapaludo. Ganyan ang ginagawa sa nalunod na motor. Nalunod. Baliktad na ngayon ang mundo. May kahamat talagang tubig. Lakwa mo niya kasi napugbo. Boss na yung gasolina matake. Bulante. Uliglig. Ay, boss gasolinahan. Daron natin kuliglig. Mga dalawang beses, no? Gasolina na, boss na. Tama na. Game. Boss na yung gasolina na. Ne. Pati yung airbox, so puno ng tubig. Isa pang banlaw. Buksan mo yung kwan. Yung air filter mo. Air filter. Yung tubig eh. Mm. Yung tubig na lumabas kanina. Sa air filter. Isa pa kayong banlaw. Para talagang hugas na hugas yung tinda. Kakalawaan kasi yan eh. Ginawa din sa amin, no? Nagtak niyan ka.
Oo. Ba't na, sabay. Ito po. Ito. Ito po. Pabaliktad pa. Pabaliktad. Baka pabaliktad na yung andar pagpuntaw. Mandar. Payatras naman na. Yan ang fender. Nalagda niya. Ma, baka gandar. Pinaramidan niyo. When I was down, so Kapit na natin. Mga avocado. Mga abukado. Mabigat visit na abukado ah. Nagdala ka pa kasi ng abukado kaya yan tuloy. Kasi si Kuya Bags, Nag-swimming. sinundan tuloy. Hindi, mali yung Mali yung dinaanan ko talaga. Mali.